Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan yung masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng... Maya pagto kabalen, may ugto na kayo? O kasalungsungan nyo pa mong mga nanong asan ngining kaya kayong pagtuan. King lagyo na pong atsing malago. O ini na po yung koyang masanting. Ayan, ini na po pata mabasta mo. Ako po yung Jody Dizon Mercado, yung akayabi kong kwentuhan ngining ugto. Kabang maugto ko po o magpainawang pong malbeking kikatamong programa. Live na live tamo king CLTV News and CLTV 36 YouTube account. Nanu pata, ibiyemi kaya kayo ning balitang mga palyari, Keti Labwad Kapampangan. Nanu pata, inga manong siswan, ampoing kultura Kapampangan, ing kikatamong gambulan, king kikatamong pamitalamitam, ngening aldo na po ning Martis, 29 na po ning Agosto, pero ngini pong aldo nga iti, balo yun po nino pong mika birthday. Kaya po siguro yung sangkan, kaya po wala yung kikatamong atsing malago, uling ngini po. Pag-celebra na po yung kayong aldo ning kebaitan. Happy birthday atsing malago. Jenna Lumbang Parungaw, nuko, nano kaya yung taon na yung atsing malago, siguro. Magluto yung ining pampaaba ng buhay, ne? Bakantang iapag na. Kareng kayang bisita at sing malago, enjoy your day. Sana'y pagpalain ka pa ng ating pong may kapal. At sana'y talagang lakwas ka pang. Lago at sing malago. Happy birthday, Jerome Bang Parungaw. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Birthday na naman po ning kikatam nga kaluguran king RW 95.1 FM. Happy birthday kang Chiki Kakal. My name is Chiki. Chiki. Chiki, nanong handa mo? And for your birthday, wishing you good health and dakala blessings. And syempre, manatili ka naman sanang malago kaluban ng atsing malago. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Chiki Kakal. Birthday na naman ng kikatamong dating empleyado kete CLTV, Berna Claire. Balo ko laluya yun, lulu, ne? Ngayon magkamali, sunga. Ne? Sana masayang birthday mo kaya bin kaya kang buong pamilya. Gana sanang birthday wishes mo matupad, Berna. And mag-birthday ka rin hanggang gusto mo. Happy birthday, Berna Claire, Lulu. Sana rin mag-birthday, ne? Sana atak man ming tao yun nung ating kong abo hanggang Shanghai. Malyari lang pa rin hanggang bukas. Pag mananuan ko lading ganang makatutong ngayon po keng live tamo, makyabe ko po keng kwentuhan magpa-shoutout kayo po at mag-comment ne po. Po tating kayo naman pong share ang makapargil po keng kikatamong Kasebian Ngening Aldo. Impusang pusa ne pusa ame palina marimlaman mangilagya kalalam na po kabaldugan ning kay katamong amanong ning kaurasan ni ne na makanano ya kaya i-explain ni karempong kay katamong talapanalbe na ano po yung palagay mag-comment na ko po kay katamong amanong ni ne
Patungkol niya pa karen pusa. Yung pusa, mi kapalin hanggang marimlane po, marimlana, mangilagyan. Nanong kaya yung burin na pong sabyan, mag-comment na ko po. Samantala, oy nina, o reni na po rin balitang balen. Balita keti labwad, Kapampangan. Maragula partining pamang negosyo ing ausandang networking kanilang mo kano excuse me po. Medidinan sans ring mga lati at bayong negosyanti aakilala ring successful a negosyanti para makasahop ng paragulan ng karelang aumpisan. Iting sangkan nung bakit inorganize na ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ing metong a business mixer event. Makibalita tamo po kang Felix Barrios. Your network is your net worth. Metong yaiti karang kesabihan ken business world. Kaya naman paulaga na kanuning Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ing pamagpasikan keng network tarang karelang members at aliwa pang negosyante. Pauliniti, mi daw niya yung Biz Mixers o Business Mixers event ng Chamber King Laos Group Event Center anyang Biyernes, August 25. Biz Mixers, talagang yung networking is the highlight of this event. Metong karing tinago ni Jun Escano ating interior design and woodworks business. May kailangan niya pa kanong makyabe king event, i-Escano anyang mumuna. Actually po, as a new business owner, and then sa nagsisimula pa lang, medyo nakakahiya po honestly, na mag-join sa mga ganitong kalalaking event. Dapat agpangkang Terry David Carlos, ang presidente ng PAMCHAM. Talagang kewaring Biz Mixer event para makasahop karing magumpisang magnegosyo. Kayo nga ang gusto namin tulungan para i-partner namin kayo sa mga bigger establishments. Kasi lahat naman itong big, di ba, they were small before. So akala ng tao, dapat big ka para maging member ka ng PAMCHAM. Actually, that's the exact opposite. We even invite mga small micro-entrepreneur. Aliwaya ka rin nga kasanayang business conferencing Biz Mixer event ng PAMCHAM. Nasa na kasi kanuniti na mas maging komportable laking pamakyabe ring bayong business owners. This is more informal, but it encourages the members to mingle with each other, to exchange notes, to tell each other what they do in business. In the course, you can forge potential relationship. Kaya be mo naman karing programa ng PAMCHAM ing ausandang mentoring or shepherding. Keti, i-partner ding metong amalati o magumpisang negosyante kayang mas established ng business owner. Bang lakwas yang mabiyasa. Metong ay Dr. Robert H. Law na may kapag-mentor ng negosyante na aso pa na mo ring masensu. Maganda yung product niya pero very cautious siya. Parang takot siya mag-loan. Sabi ko, everybody naman, most of the businessmen have loans, di ba? It will help you expand your business. Importante talaga sa business networking eh. So gaya yung sa akin mga mentee, nina-network ko sa banks, nina-network ko sa mga technology. Merapat mo naman ken Biz Mixer event ing lecture ng Dr. Celito Habito, dikil ken food security at climate change. Meging yung economist at profesor Habito, meging Director General ng National Economic Development Authority anyang panahon ng President Fidel Ramos. It's good to see that there's so many young people here running businesses in Pampanga. Ako po, ingke kayong talasuyo, Felix Barrios, ating pusong makabalit. Linwal na yung kadwang edisyon ng librong Kulitan, The Indigenous Kapampangan Script, pasbulking mamamatsoking Kapampangan na sinulat na ng Kapampangan Advocate at linguist ay Mike Pangilinan. Miragdagan lang 5 chapters at mas comprehensive yung mo kanu iningking minunang version, alinwal anyang 2012. Ay ni po ing balita. June 2012, anyang minuna ng Pepalwal ng Kapampangan Advocate at linguista ay Mike Pangilinan ng first edition ng kayang librong Kulitan, The Indigenous Kapampangan Script. At ngayon mong 2023, mibay tiyang second edition ng may sabing libro. Ing kulitan ng writing system, magagamitan na rin kaya katamong pipumpunan. After 11 years, may ragdagan lang 5 chapters. Yang ngayari kay itang minuna, karakal ko pa pala, boring sabihan ako. Ini, mas comprehensive kay itang minuna, inabi ko lang kasi retang questions na rin anak.
Meron pating book launching activity kaya nga Angeles City yang Sabado, August 26. May git dinalang katao la rin tinago. Nung luka rin kerak lang ka rin kaya nakan. For me, significance na nini is more on, itapin magbalik tamo mo kayong gabon tamo, magbalik tamo kayong penibatan tamo, kayong kasalasayan tamo, kayong kultura tamo. And it gives you the opportunity for, itapin tang mas kilalanin mo yung sarili mo. And nung mas kilala mo yung sarili mo at panibatan mo, mas balo mo na nung buri mo, mas balo mo na rin kapapunta, mas balo mo, makalaan mo yung ilugar yung sarili mo. Metong mo naman ka rin tinago ng Frances ay J.C. Gayard, na profesor ng Geography King University of Auckland, King New Zealand. Ini kitang kadwang edition na ini, matakala lialiwang chapter tungkol king pamaggamitan ng kulitan, king panyulong na ng kulitan, alimo tungkol king karing kulit mismo, king characters, o tungkol king, o makanan mo gamitan ng characters. So, kanako, yan yung pera kontribusyon na ng kadwang edition. Kanako, pasbulya yung libro king pamamatsyong Kapampangan. Masaya naman ni Pangilinan, ken pamanagon na rin kaya katamong kabalen. Lakwas na rin kaya nakan king mera pata book launch. Manakit tamong aslag, manakit ang sala, busal na nitang akagit ng lula mo, dalomdom. Apigaga na kanda rin mga tuwa. Atin pa palang anak, na may gising la pa nga Kapampangan at panininto lang din sarili da. At ang sasabihan da, kalupan itang magsalita nan din, ikit da ka no itaketang sinulat ko. At akagit da yung karela pa nga Kapampangan, king kaya katamong sulat yung kulitan. Tuguran tayo at masabalan yung kaya katang ama ng siswa, nang po yung kaya katang ama ng kabyas ng Kapampangan. Agpang kan Joy Cruz, ang publisher ng may sabing libro, malyari ang kontakan king Facebook Messenger o king kayang cellphone number 0916-613-6703 para makasaling kopya. Ako po, ingke kayong talasuyo, Felix Barrios, ating pusong makabalin. Bukod king makasahop king promotion ng healthy at active lifestyle, nasa damo naman kanureng organizer sing Liga king San Carlos, Mexico, ay dayo dalareng bisu ren kaya nakan. Inupisan niya yung Sport Fest anyang Sabado, August 26. Iliana Kanilaw, ang ating report. Bantang mamietula ka rin may Mario anak man o matua, formal da ng biklat ang liga ngayon ng Banuwaking Barangay San Carlos, Mexico, Pampanga. Mika parada inyang Sabado, August 26 at ikyaning presentation dareng balang team. Mig-perform la naman din cheer dance squad iba't Tarlac ampong Arellano University. Agpang kang Jamela Alcachupas, metong kareyang organizers, mika awarding mo naman kayong opening ng liga para king Best Muse, Best in Uniform, ampong aliwa po. Hindi naman po ito yung first time na nagpaliga po kami ngayon. Every liga naman po is maasahan po nila and talaga po namang expected na po na magiging successful, magi-enjoy lahat ng kabataan, may enhance po ang kanilang skills, lalo na specifically sa basketball and sa volleyball. Kumpiyansa naman ng kapitan ng barangay ay iredentor bukad na mayari ang masaya ang liga ng basketball at volleyball nung nuka rin may gitlang 30 teams ting milaban-laban. Ito nagumpisa sa magandang masaya, maraming tao. Matatapos to ganito rin. Gagawan da kanoy ng tining aktibidad bang i-promote ng health and active lifestyle at idayula keng Maroka Bisyu. Para maiwasan sa bisyo. Para gumanda yung health nila. Ginagawa po natin yung gantong activity first of all para ma-enhance po yung skills, knowledge, coordination, teamwork po ng mga kabataan dito sa aming baryo. Second po is para makapag-enjoy ang lahat ng tao. May panonoorin po ang mga bayan, ang mga nakatira dito sa aming baryo. And third po is para po siguro malayo po yung kanilang sarili or pag-iisip sa bisyo, ganyan. May inaatupag po sila dito, which is nga po sports. Masaya naman ding players ang Mekyabekeng Liga. Yung mga ganitong activity po is nagagawang libangan po ng mga bata para po hindi sila malulong sa mga bisyo. And sa physical na body nila, nagiging fit po sila dahil nakakapagpapawis po sila. Mas na-enhance po yung skills ng isang player at
yung pong mga kasama po namin, nabibigyan po kami ng unity per team po. And nakakatulong po siya sa kalusugan natin kasi syempre po, magiging physically fit po tayo. Ito magandang ehemplo sa mga kabataan natin ngayon dahil nalalayo sila sa mga bisyo. Dapat suggest ko lang sa mga bata ngayon, dapat lagi sila nagpapaligan ng ganito para iwas sa bisyo ng mga kabataan ngayon, sir. Marapating piyalong barang Sabado ang Domingo, king covered court ng barangay. Ako, Inke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Eko po Mama Koking pamanalbeking nano pata o linghing kaya kaming pamagbalik. Kaya betala po rin miyembro na ning Soroptimist International Pampanga para pisabihan ng karelang makalinyang proyekto ngayon pong Soroptimist Week. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng kaswelo kay Nanu patakabalen, malbe kayo pamurin po king kikatamong kwentuang Kapampangan. Shout out tala pa mo puri, Ijeline Valdevieso. Happy birthday po, ana. Gigreeting happy birthday iya Ching Malago. Karakal na fans sa Ching Malago, ne. Imam Yoli Mungkal. Sabi na po, hello po Sir Jody, watching from Mabalacat City, Pampanga. Pa-shout out po, i-mister ko, Rolando Mungkal. Kumusta po kayo, Sir Rolly? Mami Yoli, may ugtuna ko po. Sana po kinapsiko po kayong pamangan ngini kaurasan. Balo yung pong istong August 25 to August 31. Yapin po yung Domingo nung nuka rin pagmasusyan tayo po ing Soroptimist Week. Pota po, kutang tamo at mika Soroptimist Week ne. Den po kasing kayabe ko nandin, sinirda na yung kanako. Kutang tayang pasbayo karela. Keni po mamia lang dala ng karelang aguman para mamiyasawap ka rin karelang target beneficiaries na keraklan po karing kakainakan ang po pang kababaynan whether young or old, any age, basta po kababaynan. Nanula po kaya rin plano at nasara parang yaning banwa. Kaya pakibaluan tayo po muna. Kaya be tayo po Ma'am Dancel C. Sorio. Ya po yung past president na po ng Soroptimist International Pampanga. Maya Payaldo po, Ma'am Dancel. Maya Payaldo, kaya katamungan. Maya Payaldo, karing viewers tamo at karening kayabe. Soroptimist, ngayon aldo ngayon. Inunahan na akong Ma'am Dancel. Sasabihin ko sana kaya pota ating niyang buring i-shoutout ang pong i-greet. Go ahead, Ma'am Dancel. First and foremost, happy Soroptimist Week to all the Soroptimists here in the Philippines. So, mayapya pong paruminggo ini nung nuka rin pagmasosyan
At paruminggula pong abala rin kaya katamong miyembro. Yung pong kaya pong bisita, ay nuko, institusyon niya po ini, kaya tipula buat Kapampangan, uling pong kayang profesyon, magaling nga pong doktor ni, pero balo yung kingaguma na po ning Soroptimist International, karelaya pa po wala may gumpisa, impamag patalakan na po ni ti, kaya po kaya katamong probinsya. Kaya betaya naman po, Dr. Leticia Yapin po yaing Federation Director na ni Soroptimist International of the Americas. Maya Payaldo po, Dr. Yap. Maya Pagatpanapon, Jody. Gatpanapon. Kumusta kayo po? Maya po. Pero sabihan ko na po kung nung makananong may umpisa yung Soroptimist. Sige po. October 1921. At timpong 80 babae, King Oakland, California, kaya ba Violet Richardson Ward, kasi sinabi kayo ng Stuart Morrow, isang Rotarian, nagawa kang metong organisasyon para kayong makababayan. No? So, kanita po may gumpisa ang Soroptimist International. Kaya ba't po mintayang Great Britain and Ireland? Kari naman po, this na ng Soroptimist in Ventures. So, peki sabihan ng Soroptimist in Ventures. Malyaring makiyabay na kayo king Soroptimist, na kayo mag-ventures. So, miracle na po yung Soroptimist. Kaya ba't mintaya po king Europe, kaya ba't mintaya king Southwest Pacific and Australia, and ngayon po, about 2 years ago, Soroptimist International of Africa. Talaga palang mabilog na pong yato, di rutan da ne po ing miyayaling mong lugar, king pong pametalakad na po ng Soroptimist International. Pero nandin po, abanggit su bala mo, Dr. Yapin po ing Federation Director na po ni Pota. Malito kayo, kailangan pa-explain tayo po kaya. What po, Soroptimist International of the Americas, kayo po? Kasi po, in Pilipinas, maging dependent king America. Kaya po, in Pilipinas, Taiwan, Korea, and Japan, kaya ba po king Soroptimist International of the Americas. Ne po. Kasi, ito naman pong makanan yung miras kay Pilipinas in Soroptimist. Ito po'y Mariquita Castelo, Executive Director ng Girl Scouts of the Philippines at yung California, mag-aral yung social welfare. Kaya benaing meto nga Haponesa at iya pong Haponesa ay may ngumbinsi kang Mariquita, dala mo kayong Pilipinas in Soroptimist. Kaya po, kaya Pilipinas, May 5, 1966, may gumpisaya po in Soroptimist Philippines. Okay. Kaya ba't po, may gaway ang Soroptimist Malolos. Soroptimist Malolos, adwaya mo po in clubs, no? In presidente kanita, in Norma Reyes, Mintaya Ketty, San Fernando. At karinya po may gumpisa in Soroptimist International of Pampanga, April 9, 1975. Kaya ngayon mag-50 banwa na in Soroptimist International of Pampanga. Eko po mabilib kung katamong bisita, uling tatanda na ano pa po ring petsa o apuro. Ne? Agad yung kadiman, pero yung Dr. Yap, tanda na ano po rin ang foundation dates sa rin may yaliwa pong organization which in terms for Soroptimist International. Ma'am Dancel, kete po king Soroptimist International Pampanga, pala na po rin kaya katamong miyembro kete? Okay. Kini SI Pampanga nung Amanuan Mia, we have currently 25 members. Pero i-explain kaya mong ditak, itang SIA, api niya in federation. For the whole world, we have 5 federation. Isa lang ang Amerika. So there's Europe, Great Britain, na-mention na nating doktora kaya katamo. So under the federation are the region. Ang Philippines, yun yung region. King pong Federation, Sir Jody, atinta ng 1,200 na clubs. Almost 26,000 members all over the world. So, api nito yung federation. Karas king... 172,000. Sorry. Akit mo kung ano niya ka-brighty doktora, sorry. So, karas naman king region level tamo. Currently, atin tamong 84 clubs,
Philippines siya mo po ini 84 clubs and almost 1,900 the members. So, kitang region na ito, atsuya ka rin karetang club sa may sabing SI Pampanga. At currently, we have 25 members. At in kaya kaming matenakan na founder kayabe, Dr. Yap. So, Okay. O potadakal po nga mangutang kaya kayo at karakaldane rin miyayaliwang miyambros kembong yato makananula kayami kya bereni. Ma'am Dancel, makanano po wari makapakyabe kayong Suroptimist International? Mangailangan ko bang recommendation letter? O mangailangan kayong application na form? And dating kayo bang registration fee, Ma'am Dancel? Actually po, maging membro ko kasi meto nga kaluguran na doctor in-invite na ako si Dr. Pam Gamboa, who is actually a past president as well. And that time, I'm looking for social-civic organization na pwedeng pakyabayan maliban king metong simbahan na miyembro ka. So, anyang ikit ke ini, may in love ko kasi talagang more on empowerment for women. So, Okay. ito po. Okay. Umunta ta na ka rin nabanggit siya na po yung empowerment. Dr. Yap, nanula po wari ring objectives sa ning SI. Na dinabanggit siya ka na ako niyang bayo ta mag-go on air. Minuna kanita 6 la ring objectives ngayon may bawasan nanulangan po ring objectives na. In a short sentence, to improve the quality of life of women and girls through education, to improve their economic empowerment. Yan lang po. Okay. Pero balo ka tilang pillars din. Opo. Nanula po rat ang pillars ta. Primero po itang programs, no? Tapos membership. Financial ano, and then public awareness. Okay. So ito po public awareness itang gagawan tamo. Okay. And Ma'am Dancel, anya pong inagkat na kayo pong Dr. Gamboa. Hi, Dr. Gamboa. Makanano kayo po mayamuyot? Or atin na kayo pong idea before King Suroptimist International? Kaya sagli na kayo mo pong ayag kat Dr. Gamboa. Actually, zero knowledge ako about Suroptimist. Kaya gagawan ni po yung makanining public awareness. Uling balo ko, dakal dading pwedeng sumawop ka rin kaya katamong kebabaynan. So at that time na in-invite na akong doktora, puzzled ko, but knowing she's a friend, sabi na, saan kang mag-run negosyo mo, sama kaking organization, these are all business professionals, businesswomen, sabi na, join ka. So, anya pong mikiyabi ako at ikit ko na nung makanano in pami kakaluguran at siyo, makanano lang sasawap ka rin kaya babaynan. So, ako, meko. Awit tapi the rest is history. Okay. Dr. Ayap, nandin nabanggit na pong Ma'am Dancel na tapong may nangkat kaya, Doktorya. Ninula po ring usually yung kukumbiran or by invitation niya po. Nino po, kailangan po ba Doktorya o nanula po ring makyabe? Yung malyari po kay Meto ang club, ali-aliwang classification. Bang kanita pin, nung ating proyekto yung Meto ang club, mangumbirang aliwa. Ne? Bang kanita magawaya. Nanapin kutang mo? Ito pong kailangan po ba, Doktorya mo? Ali-aliwang karir. Malyaria po yung engineer, ne? Oo. Malyaring dentista, malyaring teacher, malyaring abogado. Bang kanita, keng Metong a club, lahat ng kebaluan at saka rin. Ayan. So, masanting niya po ito, ne? Baka nitang halimbawa ang ating kayong medical mission, ne? Diyan po, doktor, atap tala po, ating kayong legal, problema. About legal kaya naman po, affairs, malyarin din kaya katamong lawyers na members, ilang makasahap karetang kaya katamong beneficiaries. Pero, wayo tampo taglos kaya katamong commercial. Dr. Ayap, malambat niya po ining kaya katamong organization. Pero, nano po kaya yung pamyaliwa kanitang may gumbisa ang pongining 2023 na? Kanita pong minuna, we have 6 projects. Education, environment, economic and social development, international goodwill and understanding, finance, and I forgot the other one, yung number 6. Ngayon po, 4 na mo. Itang sinabi ko na nandin, program, membership, fundraising, at saka public awareness. Okay. So, dati anang ngini 4 pero marakal lapamorin po. Kasi po yung program, dakalang subdivisions. Kaya mas dakal pa rin ang gagawan.
Pero Judy, metong mo talaga po makilala in Sir Optimus, which what we call the DREAM program, whether in America or nano pamang federation. At adwala deta, kilala da katamo din kaya katang ka-partner King DepEd Division, iniing kaya katamong Dream It, Be It program and the Live Your Dream Award. So adwala mo po, pagka in Sir Optimus, even on the website, kila deta talaga. Sumaupla pa rin kay babaynan. In kaya katamong Dream It, Be It is a career mentoring for high school students. And the Live Your Dream, sasawap tamo pong magpag-aral, kareng breadwinner of the family na bisa pa rin mag-aral. O yan. Pero kay kung pamibalik na rin kaya katamong programa, ing isabyan mi naman po, impong Soroptimist Week. E ko po mama ko, magbalik ako po yung kayong programang Nanupata! Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata. Shoutout po kang Ditas Dison Simbulan, kang Gracel Marie,
kang Adeline Graham po pahang Aiden Mar. Hello kaya kayo nga, salamat kaya kayong pamanalbeking kaya katamong programang topic. O ngini po, pasabihan naman po, ing Soroptimist Week. Ampon ngini at nila pong substitution, balang basketball. Nandin po, kaya ba tayong past president. Ngini, kaya ba naman po ing president na ning Soroptimist International kaya po Kim Pampanga, Ma'am Agnes G. Garcia. Ma'am Agnes, maya pa gat panapon, maya pa yado po kaya kay Ma'am Agnes. Maya pabat panapon, Sir Jody, and all to the televiewers, maya pagat panapon. Opo, tapo ating ko pong buring i-shout out. Ting kaya kayong pamilya, po tating kayong followers, subscribers, and fans. Go ahead po, Ma'am Agnes. Kumusta lang ang aga-aga ng Soroptimist? It's Soroptimist Week. Dapat involved tayong lahat sa gagawin natin activities for this Soroptimist Week. Okay. Ma'am Agnes, kaninang bago magsimula yung ating programa, nabanggit ko doon sa intro, parang itong ating Soroptimist Week ay talagang legally binding celebration sa Pilipinas. Bakit po kaya, Ma'am Agnes? Ang Soroptimist Week was declared by then President Fidel Ramos under Proclamation number 1072 as the Soroptimist Week, which runs usually at the third week of August. So ngayon, August 25 to August 31 ang Soroptimist Week natin. Yan. Pero alam ko nung time na yon, back in 1993, Dr. Yap, alam ko merong magandang programa ang Soroptimist International Philippines na inadapt ng ating gobyerno. Ano po iyon? Yun po yung PNP, Women's and Children's Desk. Kasi ito, inihain ng Pilipinas sa Soroptimist International of the Americas during the convention in Minneapolis, no? At ito nagtamuyang metong award, metong premyo. At manibat kanita, dela na ng Soroptimist ken PNP. At balang adwang banwa at tinyang convention ng police women, PNP police women. Kasanting na po pala nita, then po palang King Soroptimist, ilang sangkan at mika Women's and Children's Desk, karin pong kakatamong police stations kaya Kim Pilipinas, 1993 po 1990. 1990. Ano kabanauna na pong the next year kanta, balo kung may makbong yung mga pinatubo. 1991. Po. Ma'am Agnes, kaya pong kakatamong Soroptimist Week, nanula po rin kayakatamo pong makasadyang piaglon or activities na gawan tamo kanyan? Magandang tanong yan, Sir Jody. Actually, meron kaming Adapt a Barangay. Okay. Ang Adapt a Barangay po namin dito sa San Fernando is yung Barangay San Jose. Dito, nagbibigay tayo ng livelihood training para sa mga kababaihan. Yan. Tapos, dito rin nagbibigay din kami ng mga scholarship programs dito na dito rin nanggagaling yung sinabi kanina ni Didi Dancel na yung Live Your Dream Award. Sana para mas lalo namin matulungan yung barangay na yon, doon na namin kinukuha yung mga scholars namin. Okay. Pero bukod doon, maisingit ko lang, nabanggit din kanina ni Dr. Yap, there's also another celebration during the Soroptimist Week. Ano po ba ito, Dr. Yap? Ano ba bang aming gagawin yung ngayon? Sa inyong founder. Ayun na nga. Kaya kasi nga ang August 30 is the birthday of Mariquita S. Ang sabi, Mariquita Soroptimist Castelo. Kasi, kaya doon ginagawa itong Soroptimist Week. Parang pag-alala sa kanya. Yes, and parang 50 years, magiging 50-year celebration na tayo. Sa 2025 pa. Sa 2025. So, 2 years na. 2 years, 50 years na po ang Soroptimist International Pampanga. Ma'am Agnes, besides dun sa Adapt a Barangay, meron din ho ba kayong parang masasabi nating mga for children naman sa mga kabataang nag-aaral? Oo, yan, maganda yan. Actually, ang Bayanihan Trust namin ngayon, ng governor namin is ATE. We call it ATE, Access to Education. So yung under ng ATE, the Access to Education, meron kaming scholarship grants na nagbibigay kami ng allowance ng mga estudyante natin. Tapos meron din kaming Adopt a Scholar, allowance din yung binibigay namin doon. Tapos meron kaming Share a Scholar, may mga scholars din kasi yung mga ibang clubs, pinaghahati-hati namin yung mga allowances nila.
meron kaming educational booster. Kasi kung minsan, Sir Jody, may mga natatapos na kailangan na mag-board exam. Tapos hindi sila natutuloy dahil wala silang pag-review, yung gagamitin nilang pag-review. Ganyan. Medyo may halaga yon. So, nagtumutulong kami sa mga gano'n na meron kami mga applications na gusto nilang humingi ng tulong sa amin at talagang gusto namin silang tulungan para dire-diretso na maging ano yung pag-aaral nila, like yung mga CPA, magbo-board exam siya, kailangan niya ng allowance. Okay. Para doon. And speaking of tulong, meron din ho ba kayong programs with regards naman sa empowerment ng kababaihan? Yes. Doon sa through education, we empower the women. Pag ina-empower mo we empower women through education, they will know their value as a woman. Sabi nga, if you educate a woman, if you educate a man, you educate a man. But if you educate a woman, you educate a generation. Yon. Kaya kami, hanggang kaya namin, we empower women para malaman nila, katulad ng mga partnership namin with the PNP, yan, nagle-lecture kami about their rights para alam nila yung mga abuso sa kanila. Tapos nagle-lecture din kami sa mga teenage pregnancy and effective parenting. Okay. Pero Dr. Yap, after the Soroptimist Week, I think hindi naman ho nagtatapos doon yung mga projects and programs natin. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng matatapos. Kailangan tuloy-tuloy. Kasi ang Soroptimist, merong term na 2 taon ang isang presidente. So, during her term, marami siyang dapat gagawin. So, marami siyang ginagawa. Kasi nga yung program, maraming subdivisions, Tapos yung fundraising, kailangan din gagawin. At tapos yung public awareness, kailangan malalaman ng tao. So yung membership din, kailangan humanap ka ng mga tao na pwedeng sumali sa iyong club at nang marami ang makakatulong sa kapwa babae. Okay. Ma'am Agnes, if my memory serves me right, you have a project in Northville with regarding to water, Yes, Ma'am Agnes. yes. Ano po ba ito? Para sa awareness po ng ating mga kababayan. Alam ko, malaking tulong ito sa mga kabaihan doon sa Northville. Yung pong kababaihan sa Northville ay ginawa nating cooperative. Ipinaregister natin sa Cooperative Development Authority. Ang pangalan po nila ay Women of San Fernando, Pampanga Consumers Cooperative. Isa po sa kanilang, siyempre po yung ating water district, nagbigay sa kanila ng isang water drinking business. Yung po ay nagkakahalaga ng almost 500,000. Almost 500,000. So ang kailangan lang po doon ay pagganahin nila yung kanilang tindahan. So yun po ang hinihingi natin dito sa ating mga kababayan dito, na kung maaari, mamili sila ng kanilang tubig doon sa ating consumers cooperative. Pati po hinihingi natin sa mayor na kung pwede sana, at saka yung mga caterers, na bumili ng tubig ay sa atin. Meron po isang produkto, yung pong dishwashing liquid. Ngayon po, ginagawa natin ng mga kababaihan ng San Fernando at pinagtitinda rin natin. Yun. Sana po ay maging successful sila sa kanilang ginagawa. Ma'am Agnes, so far, kamusta yung ating cooperative doon? Siyempre, yung call for support ni Dr. Yap dito, siyempre. Oo, napakalaki ng suporta ni Dr. Yap at saka ni Dr. Lou Javier para dyan kasi nandun siya sa Prime Water. Dito kasi parang napakamura lang yung tubig dito na binebenta ng mga kababaihan doon. Kaya sila na mismo yung nagmamanage doon para sa pagdidistribute ng mga water at the same time kumikita sila. Okay. Doon. And para sa kaalaman ng ating mga viewers, do you have dates dito sa ating Soroptimist Week sa magiging observation? For example, yung gagawing mass bukas or in other activities this coming mga araw po? Sa August 30, yan yung there will be a commemorative mass in honor of the birthday of our founder, Mariquita Castelo. That will be on August 30. Okay. Yun. Tapos yung August 31, pupunta kami mismo sa puntod niya, sa Manila. Yun, para mag-alay kami ng bulaklak. Ayun. So talagang para maging meaningful talaga yung pagdiriwang ng Soroptimist Week. And sige yung po. pong Soroptimist Pampanga,
ay nakikipag-network sa iba-ibang government agencies. Ne po. So yung DOST, sabi niya, marami tayong magagawa pa sa dishwashing liquid. Pwedeng animal shampoo, pwedeng shampoo for adults, for people, at marami pang iba. So yun po, hiningi na natin ang tulong ni Director Michelle Kiambao ng DOST para tulungan tayo, tuturuan yung mga kababaihan natin sa mga barangay. Ang dami palang mga projects, pero Mama Agnes, hindi po madali yung ganitong mga klaseng project. Papaano ho kayo nakakaipon ng mga panggastos dito sa, nabanggit nyo ka na, kalahating milyon ang nagastos doon sa napakagandang cooperative sa Northfield. Papaano ho kayong lumilikom ng tulong para rito? Sagutin ko po muna yun. Sige Yung po. kalahating milyon. Yung po ay binigay ng Water District libre. Libre? Libre sa kababaihan ng San Fernando. Yung kanyang consumers cooperative. Kaya napakalaking utang na loob po ng kababaihan ng San Fernando sa Water District. Siguro po trinabaho yan ng mga 4 years. 4 years. Para magkaroon. Okay. Doon naman sa mga ibang gastos talaga dito. Pinagmamalaki ko si Dr. Rayap. And, siya yung chairman namin sa fundraising. Yan. Because ang dami-dami po niyang kakilala. Talaga yung mabilis ang at saka alam nila kung anong ginagawa ng Soroptimist. Yes, that's Hindi true. po kami nahihirapan na humingi ng tulong sa mga kababayan natin, mga philanthropists, na sana dire-diretso nila ang pagtulong sa atin. Pero on the club level naman, meron kami nakalaan like a golf tournament. Yes. Yan. Kaya para magamit din namin sa mga pagtulong din. Lahat-lahat ito, Sir Jody, pagtulong lahat. Oo naman, suportahan po natin ang Soroptimist International sa kanilang mga programa, and marami po silang natutulungan dito. Dr. Yap, your message sa ating mga viewers with regards sa Soroptimist International. Sana po, nangungumbida kami sa lahat ng mga babaeng maaring maging miyembro. Ito po ay ating nilalaan, sabi nga, yung mga business executives, saka po sa yung mga professionals. Ano po, basta at kinukumidahin namin kayo para sumali kasi mas marami pong tumutulong, mas maraming matutulungan. Yun po ang ating hinahanap. Okay, Ma'am Agnes, kayo naman po. Kami po talaga, kami nagpupursige na para mas malawak pa yung matutulungan namin. Marami kami mga partners with the LGU, mga ibang NGOs, yan. Nakiki-join din kami sa projects sa kanila. Yan. Maraming salamat po, Dr. Rayap. Talagang karangalan po na makasama kayo ngayon, and Ma'am Agnes, Presidente po ng Soroptimist International Pampanga. Suportahan po ninyong Soroptimist at magbabalik pa po ang ating programang Naano Pata? Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo. Magbalik po yung kayong programang Nanupata. Burikiya mo pong greet. Happy birthday. Yung kakatamong the big cameraman ng CLTV 36, Johnny Coronel, Big J. Ang Jimmy Santos ng CLTV. Happy birthday sa'yo. And magpagaling ka, balita ko nasobrahan ka yata sa trabaho o sa ano pa man. Pero ganun pa man, Johnny, wishing you good health. Maraming blessings at siyempre maging healthy rin ang iyong family, Johnny. Sa iyong pagpasok sa CLTV, kapag okay ka na, huwag mong kalimutang tawagan ng 0981-222-1972. At sana Banana Q, Kamote Q, pwede yan, Johnny Coronel. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Birthday din ng ating kasamahan dito sa CLTV 36. Birthday ni Arlene Salonga. Arl. Happy birthday sa'yo. Sana yung birthday mo masayaya, Arlene. Sana dakal ka naman na maging tao. Libre mo kaming kayabe mo kaya ni opisina. And dalangin mi na diyan nakapangsika na ni nga pong ginuking kaya kang pamagobra king Pial Doldo magining kaya kang buong pamilya. And syempre dakal pang biyaya kaya ka. And Arlene, kalupa ng Johnny, malyari mo naman ng usan 0981-222-1972. Kung bisa ka man-order, Banana Q, ang pong Kamote Q. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Arlene Salonga. And birthday din po ng kasamahan namin. Birthday na naman pong Justin Cabrera Gatchalian. Kanya pong HRMD na ning LGC. Happy birthday kay ka, Justin. Sana magluwat ka pa Kenny, king kakatamong kumpanya, uling maluwat, tampa, pamiyabe, syempre. And wishing you good health, dakal-dakal pang blessings sa igana-gana sanang wish mo. Matupad langan. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Justin Gatchalian. Talagang aste pong kabilising oras tamo. At suta na po kinta uling daki, ning kakatamong programang na
nupata. Basan tano po ring komento daring kikatamong viewers king kikatamong ing amano. Nanuya po, ing kikatamong amano. Sabi na po, impusang mepali na marimlaman mangilagya. Nano kaya, very din talagang Kapampangan may lakaring taninhaga, mga lalam, nano kaya mo rin nasabyan. O ini po, ing komento na pong Doris Panlilio Rivera. Ang pong amano na, alimu rin siguro, dakal tawong, madadala. Misakab na lang marat na, ela pamurin, paidala. Medyo atin niyang kain atin niyang hugot, Imam Doris, king amano tamong ing pusang, manano ya, ibalik mo niya, Arvin. Impusang Nepali na marimlaman mangilagya. So bala mo, uling king experience mo, danasan mo na, mangilag na ka. So bala mo, makanita yung metong pakaintindi, Istong halimbawa mong ating kasakitan na linabas king BM mo, at talagang may nasakit ka, baka tang na maulit, mo nagagawan pasibayo. Mangilag na ka, baka tang ka, mapapaling pasibayo. Pero ako naman, king metong banda, malyari sigurong ing metong meaning na mo naman itang amano tamo. Istong motivated na kani. Hanggang nanggawan da kaya kay, sumburin yung buringgawan, hanggang nanumang distraction or what, talagang itaglus me pamurin. So, miyayaliwata mo pong meaning na puning kaya katamong amano. O ngini po, magkantata pa. Bisa kayo, tara po, sabayan tayo po, ing kanta. Mengako na ning sintang kakong liguran, king Domingo Aldo na ning kekeng kasal. Mi paluksuyeng puso ko king tulat ligaya, mi kaul ke pangadwa bayo memon kaya, anyang miras na ingaldo na ning tipanan, bigayak at nisulod kong pangkasal. Mit mong kalma anyang miras ko, lele altar ning pisambat, menga palwa kaming adwang sintang hirang. Sintang hirang ning beku, ikaing mal kanaku, nung miwale kasiping ko ay mateku. Ikaing sampaga, ako'ing maging ambon, yakong dili ka, balanggat panapon. At nung ingbang lumo, biglayang magtigum, ikamo'ng palsintan, ikamo'ng luguran, ang dating putkutan. Mengako na ning sintang kakong liguran, king Domingo Aldo na ning kekeng kasal. Mi paluksuyeng puso ko king tulat ligaya, mi kaul ke pangadwa bayo memon kaya, anyang miras na ingaldo na ning tipanan, mi gayak at mi sulod kong pangkasal.
Mitmong kalmaan niyang miras ko, lele altar ning pisamban. Mga palwa kaming adwang sintang hirang. Sintang hirang ning beku, ikaingmal ka na ko. Nung miwale kasiping ko ay mateku. Ikaing sampaga, ako'y maging ambun. Yakong dili ka, balanggat panapon. At nung imbang lumo, biglayang magtigum. Ikamo'y pansintan, ikamo'y luguran, ang daking kutkutan. Ikamo'y pansintan, ikamo'y luguran, ang daking kutkutan. Bayo tao mayari, gambulan tayo pamupuin kaya katamong amanong siswan, dagdagan tala ding amano, kaya kayong gamitan. Kamampangan word of the day, apin po ing iro o iraw. Imbura na po sabihan yan, blue. Kaya po Tagalog, in blue, asul. Pero king Kapampangan, iro o iraw. Mayari na po yung metong nga oras, pamitalamitam tamo pong yan pong doking lagyo na pong atsing malago, Jenalong Bang Paruaw, at king kanahong anak ay Harper Abela, po yung kanahong lovely wife ay Patricia, kaluguran da kayo, ako po yung Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.